We go. Okay, so medyo na late na tayo sa usapan. Tagal ko maggayak. Ang usapan ay 5:30. Dapat nandun na kami sa labasan dahil alas 6 ang call time sa may labo. Pero palis pa lang kami ni Joan. Okay guys. Okay guys, time check. 6 AM na. 6 AM na pero wala pa kami dun sa meet up place namin. Yan. Ito yung nagaya sa amin, yung pinaka-leader namin dito sa ride ito. Kuya Jeff. Kuya Jeff. Ayun guys, so ayun nga, 6 AM na. Yun yung usapan dapat na ano call time dun sa sentro ng Labo. Pero pumasok naman kami sa call time, 6 AM na sa Labo na kami. Wala nga ng sentro. Guys, so umabot naman kami. Medyo late lang kami, mga 2 minutes. Dumating kami dito sa kanila. Yan, nakasama na namin yung mga ka-ride namin. 6:02. So papunta na kami diretso dun sa destination namin na yung Pulang Daga Beach. So papunta tayo sa Paracale. Okay, sige, mamaya na lang ulit. At nasa highway tayo, mahirap na. Oh, nagad. Ayun yung mga iba pang bikers. Morning! Kinakargahan na agad nila. Okay na ako. Grabe. Guys. Bahon agad yung ano namin. Data kami abot ni Jones. Pumuntahan namin. Bahon na agad, grabe. Paon kasi guys, so kakargaan ko lang ng konti. Mahirap mo. Okay. Sinabi na ginawin natin, lusong. Dami namin nakasalungan na mga bikes. Nasa unahan. Ayan, may ahon na rin. May mga konting lusong. Yan, tasahon ulit. Yung dalawa namin kasama, andun natin sa destination namin. Nakarating ng bibilis. Sa gilid.
So nasa barangay Talobatib na kami. Sa Labo pa din. Intersection. Intersection daw. Manila. Dinadaan namin balansing-balanse lang. So may mga ahon, may mga lusong din. Kaya tama lang. Si John lang pala yung nag-iisang babae sa grupo. So gano'n siya kalakas. Dalawa kami, tagahila. Okay. Kale. Ayan guys, so nakapasok na kami sa barangay Paracale. Sa bayan ng Paracale. Pero malayo pa yung namin. Malayo pa. Sa amin kasi guys, kami lang yung may dalang bag. May dala ko kasi yung camera. So mamaya gagawa tayo ng montage. Grabe ang ganda dito. So nasa poblasyon na kami, Paracale. Malakas na mga kasama namin, mga mamaws. Dagat And guys, nasa tabing dagat na kami. So sabi nila malapit na daw kami sa may kulang daga, konti na lang. Ay naku, ganda. Hey guys, dyan ako sa dagat. Bata na kami ang dagat. Ayan na sila guys. Nice, ganda. Yung lupa dito yellowish to reddish na yung kulay niya.
Ahon kami. Ahon. Ahon. Bigla na lang umaahon. Nakakainis. Hindi ako ready. Hindi rin ako ready. Oh my god, kakayanin ko. Hindi ako nakapagpalit ng gear ng maayos. Nabitin na ako. Pasok tayo. Let's go guys. Na tayo sa may beachfront mismo. Pumasok lang kami, walang bayad. Pumasok kami dito para mag picture lang. Tara, muna tayo sa kabila. Dito Jo, may daan dito Jo. Nakakita mo dito, walang bahay. Padjak lang. Nakapunta. Say hi to my vlog! Ito na ba yun? Yes. Candelaria Beach. Wow! Ay, maligo. Ito nga lang, malagkit yun. Kahit ano lang. So, hanap lang tayo saglit ng tayo ng makapag-record tayo ng solo video. Medyo nahihiya kasi akong mag-record sa tabi nila. Hanap lang tayo ng content. So, maganda. Yun! So, yun na nga guys. So, finally, after ng sobrang tagal na pagpaplano, puro tayo plano, sinimulan na talaga natin yung pag-vlog natin. Dami ko kasing insecurities din para simulan to. Gusto ko na rin gamutin tong sakit natin na to. Yung sakit ko, yung pag-procrastinate. Tagal na, sobrang tagal na talaga na plano ko na ito, magsimulan ko na nga mag-vlog. Kaso lagi tayong inuunahan ng katamaran. Same time siguro doon na rin yung mga insecurities ko. Or parang andun yung idea ko na gusto ko maganda agad yung ma-deliver ko. Baka may mga pangit na masabi sa akin. So andun yung fear ko siguro, kaya hindi ko siya masimulan. Actually, 2 years ago, sabi ko nun, magbobola ako ng PC, computer, para may magagamit ako na pang video edit na maayos, kasi gusto ko maayos yung magiging ko. Pero still, hindi ko pa rin siya nasimulan. And then, last year naman, sabi ko nga, bibili lang ako ng camera para mas maging maganda yung makuha kong mga footages or kasi nga gusto ko siya na parang maganda agad. Yun nga, so it's been 3 months na rin nung nag-resign ako sa trabaho ko. And so far, ayun, nag-enjoy naman ako sa pinili kong landas. So ang pinagkakabala natin yun, very timely din siguro talaga na na-open up ako dun sa mga NFT games, yung cryptocurrency. Somehow inaaral natin siya ngayon. Kasi sa mga ginagawa ko is naglalaro ako ng Axie Infinity. So far, okay naman. Though medyo bumaba yung value ng SLB, but still positive naman tayo dun sa outlook ng game. Isa sa mga reason kung bakit din na umalis na rin ako sa trabaho is yun, kasi nakita ko din yung potential ng freelancing talaga. One thing na gusto ko sa idea ng freelancing is yun, somehow hawak mo kasi yung oras mo. Mas may freedom ka para
yun, magawa mo kung ano yung mga hobbies mo at the same time, nag-earn ka. So that's one thing. Kasi nakita ko siya na-witness ko siya mismo sa kay Joanne. So parang 3 years na ata siya nag-freelance, and then actually mas malaki na nga yung kinikita niya sa akin nun kumpara nung nagkatrabaho pa ako. So majority naman magiging content natin is more of yung mga bike adventures namin ni Joanne. So explore natin tong Camarines Norte. Kasi sobrang daming gandang lugar dito sa Camarines Norte. So ang gagawin mo na is i-explore mo na lang siya. So yun muna. Dumating na. Nag-aaya na sila, alis na ata kami. Alis na daw tayo kasi kakain pa daw tayo sa Bulaluan. Ayan, kakain pa daw tayo sa Bulaluan. So, sa Labo na daw. Sa Labo na daw yun. Dito ko sa kabila. So yun guys. Alis na kami. Bagus. Alis na kami. Punta kami sa kakainan. Saan ba? Kakainan. Ayan. Punta na, pauwi na kami. Yeah. Alis na kami guys. Punta na kami dun sa kakainan namin. Ganda dito. Nice. Parang port to. So magpupunta ka ng Calagos, ito yun? Sa iba? Oo. Papahinga muna kami. Kasi mas mahirap yung pabalik. Sobrang ahon. Ang daming ahon. Sinulit na natin kanina Naubos Ang na nga sarap yung na tubig kanina kasi Yung tubig na Julia, nabos na kaagad. Iniinom niya yung tubig. sulit yung ano kanina Papunta kasi puro lusong. Kaya ito na yung kabayaran. Puro ahon na kami. Ayun o, ahon yan o. Sobrang taas niya. Pahinga muna kami. Ibig sabihin mali yung ano ko? Oo. Naputol ka ng rayos. Ayan guys. Dalawang rayos na putol kay Joanne. Wala na ang palitan. Yung bike mo. Bili ka na daw ng bagong bike. Mali ako ng adjust kanina. Bili ka na daw ng bagong bike. Sa ahon lusong yan. Nagugulat ako minsan. Tutok ahon. Hindi ka ba na sa humps? Yung nabigla? Hindi ko alam. Baka din. Hindi, ito naman lagi naman. Sa bagay ito yung sa unahan no? Dapat nga sa unahan ng unang mapuputol. Kasi bakal naman to, stainless naman yun. Madali lang maayusin yan. Dali na. Palit rayos man lang. Kaya bukas. Dalawa lang naman. Kaya nga sa over. Patak na ulit kami. Tapos lang namin umahon. Ay, kakalusong lang namin. Sobrang pagod. Bumili muna kami ng tubig kasi naubos na agad yung tubig namin. Yung kay Julian, ubos agad. Tapos kinukuha niya pa yung tubig ko, kaya sabi ko bumili siya. Tsaka Gatorade. Parang gusto nga namin ng Yakult. Parang isang jug na Yakult, kaya no. Ito na guys, yung huling ahon namin. Huling ahon na to. Ano na, tamang relax na ata. Sabi nila ito na yung huling ahon daw pagod. Jo, ito na ba yun, huling ahon? Ito na? Kami guys. Grabe, dito parang naamoy ko na yung pagkain. Sige, tour mo kami. Tour mo kami. Ito guys, yung ilog labo daw. Grabe, kulay brown. Nag-ulan na ata kasi. Dito kami dumadaan kapag nagbabike. Dyan yun? Oo, yan yung tulay dyan. Yung tulay dyan. May tulay dito. Okay. Yan ang kita dyan banda. Dyan banda, dyan. May tulay dyan. Yan yung malaking tulay na dinadaanan natin. Sobrang brown, nag-ulan kasi kahapon, no? Ay, ganda. Ang ganda rin dito. Walang tao, guys. Ang tawag dito? Yung view niya? Wala naman ang tao sa pagkakas. Walang tao, tayo lang yun. Kami lang yung tao, guys. Guys, kakain muna kami. Dito kami ngayon sa Villa Eusebia Restaurant dito sa May Labo.
Kain muna kami. Ikaw, mais con yelo, halo-halo. Halo-halo sa akin. Halo-halo? Dalawa lang para yung mas mais con yelo. Sige na, halo-halo na lang sa akin. Para isa lang gagawin niya. Halo-halo lahat, kuya. Ay, hindi pala, kay kuya pala mais con yelo. Halo-halo na lang. Isa lang. Napilitan. Gulay, magulay tayo. Sinantol. Ayoko niyan, kakakain ko ng Kakain sinantol. ko lang din sinantol. Chapsoy, pinakbet. Oo. Chapsoy sa akin kung mas ano. Chapsoy, ayun na lang, isang chapsoy. Sa akin, lechon kawayan. Yun. Sinantol na Chapsoy, lechong kawali, tsaka tadyang. Tadyang ng baka. Ano yung tadyang? As in tadyang? Oo. Okay. Sarap, ang asim. Masin kilit. Tingnan mo ba ito masarap? Oo. Yan guys. 10 minutes kami nagantay sa pagkain. 5 minutes kaming kumain. Saglit lang kumain eh, no? Ang tagal pa inantay, no? Saglit lang inubos. Ano kumain? Antayin namin yung halo-halo. Uy! Halo-halo. Kalimbangin mo doon yung ano, yung bell mo. Ayun na. Naka-ready na. Sarap ng sabaw. Meron pa oh. Okay na ako. Tingnan yung dessert namin. Uy, ang laki pala niyan. Hindi ko na-expect na ganyan kalaki pala yan. Solid talaga yan. May ice cream pa. Tingnan mo, ano na. Bingo. Ayan na. Bingo Graham. Parang may ice cream pa. Julia Sever Restaurant. So 12:50 na guys. So palis na ulit kami dito sa kinainan namin. Lapit na kami. Mga 1 kilometer na lang sa bahay na kami. Konting-konti na lang. Ano, kumusta Jo? Ayos na yan. Okay na tayo, konti tayo. Less than kilometer na tayo na Jo. Next week na ulit, next week na. Jeff, salamat Jeff! Okay. Ayan guys, dito na kami. Okay, sa wakas, nakauwi na rin. Ay, nakakapagod. Hindi. Ayan guys. Okay, sa kanya dyan. All goods na, all goods.